Hello, magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag aral matuto at magsanay gamit ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Isang napakagandang aralin ng ating mababasa mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin. Dapat may module, check. Dapat may notebook o sagutang papel, check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa lahat tayo ay mahalaga. Alam mo ba na maipadadama mo ang iyong pagmamahal sa iyong kapwa kung mauunawaan mo ang kanilang damdamin? Alam kong ikaw ay isang mabait na bata, kaya mailalagay mo ang iyong sarili sa kanilang kalagayan upang lubos mong maunawaan ang kanilang nararamdaman. Para sa alamin, ang module na ito ay inihanda upang lubos mong malaman at maunawaan ang mga mabubuting asal na dapat taglayin ng isang batang Pilipinong katulad mo. Sa module na ito ay matatalakay ang iba't ibang kalagayan ng ating kapwa at kung paano ang makitungo sa kanila. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang nakapagbabahagi ng sarili sa kalagayan ng kapwa tulad ng letter A antas ng kabuhayan, B pinagmulan, at C pagkakaroon ng kapansanan. Para sa subukin, nakikilala mo ba ang mga nasa larawan? Tukuyin kung sino-sino ang mga nasa larawan. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Number 1. A. Ita. B. Mangyan. C. Tiboli. D. Maranao. Number 2. A. Balerina. B. Lumpo. C. Pulubi. D. Duende. Number 3. A. Mayamang lalaki. B. Pulubi. C. doktor, D. katutubo. Number 4, A. matandang lalaki, B. matandang babae, C. batang lalaki, D. batang babae. At number 5, A. babaeng bulag, B. babaeng pilay, C. lalaking bulag, D. babaeng pilay. Para sa tuklasin Basahin natin ang maikling kwento tungkol sa isang batang huwaran. Alamin kung ano-ano ang mga kabutihan na kanyang nagawa. Ang pamagat ng maikling kwento ay Huwarang Bata, isinulat ni Eloisa A. Elemento. Araw ng Sabado, handa ng magtungo sa palaruan ang magkapatid na Oli at Onyok. Mas matanda si Oli ng dalawang taon sa kanyang kapatid na si Onyok. Sa kanilang paglalakad, may nakita si Onyok na babaeng inaabot ang kanyang nabitawang saklay. Sinabi niya ito sa kanyang kuya at saka ito pinagtawanan. Ngunit sa halip na tumawa rin ay pinangaralan siya ng kanyang kuya Oli na hindi dapat pinagtatawanan ang mga taong may kapansanan o may kakaibang kalagayan. Nilapitan ni Oli ang babae, kinuha niya ang saklay na nalaglag, iniabot niya rito ang saklay at tinulungan itong makatayo. Sa palaruan, nakita ni Oli ang kanyang kamag-aral na ita at inalok niya itong umupo sa kanyang tabi. Habang sila ay kumakain, may nakita si Kuya Oli na isang ale na payat na payat at madungis. Nilapitan at nginitian ito ni Kuya Oli at saka inabutan ito ng baon nilang tinapay. Nagtatakang nagtanong si Onyok sa kanyang Kuya Oli. Kuya, bakit mo sila tinutulungan? Iba naman ang itsura nila sa atin. Sumagot si Kuya Oli, dapat natin silang pakitunguhan ng maayos kahit sila ay may kakaibang kalagayan sa buhay. Onyok, dapat ipakita natin na sila ay mahal natin at mahalaga kahit iba man ang kanilang katayuan sa buhay, itsura at kahit may kapansanan pa sila. Kung ikaw ang nasa kanilang kalagayan, gusto mo bang pagtawanan ka at laitin ng iba? Napaisip si Onyok, "Ayoko po kuya Oli. Mula ngayon ay hindi ko na sila pagtatawanan. Sa halip ay pahahalagahan at pakikitunguhan ko na sila ng maayos. Para sa panuto, sagutin ang mga sumusunod na tanong sa iyong sagutang papel. Iguhit ang hugis na katapat sa tamang sagot. Number one, alin sa sumusunod ang ginawa ni Onyok nang may nakita siyang pilay na babae? bilog iniabot ni Onyok ang saklay sa pilay na babae, tatsulok pinagtawanan ni Onyok ang pilay na babae, bituin inalalayan ni Onyok ang pilay na babae, puso pinaalis ni Onyok ang pilay na babae. Number two, alin sa mga sumusunod ang ginawa ni Kuya Oli noong makita niya ang pilay na babae? Bilog, hindi pinansin ni Kuya Oli ang pilay na babae? Tatsulok, pinagtawanan din ni Kuya Oli ang pilay na babae? Between, inalalayan ni Kuya Oli ang pilay na babae at iniabot ang saklay nito. Puso, pinaalis ni Kuya Oli ang pilay na babae. Number 3, alin sa sumusunod ang ginawa ni Kuya Oli sa kanyang kamag-aral na ita? Bilog, pinaupo ni Kuya Oli ang kamag-aral na ita sa kanyang tabi. Tatsulok, hindi pinansin ni Kuya Oli ang kamag-aral na ita. Bituin, binigyan ni Kuya Oli ng pagkain ang kamag-aral na ita. Puso, nakipaglaro si Kuya Oli sa kamag-aral na ita. Number 4, alin sa sumusunod ang ginawa ni Kuya Oli sa pulubi? Bilog, binigyan ni Kuya Oli ng pera ang pulubi. Tatsulok, pinaalis ni Kuya Oli ang pulubi. Between hindi pinansin ni Kuya Oli ang pulubi. Puso, binigyan ni Kuya Oli ang pulubi ng kanilang baong tinapay. At number five, ano ang katangiang ipinamalas ni Oli? Bilog, matalinong bata. Tatsulok, matulunging bata. Between masayahing bata. Puso masipag na bata. Pagyamanin, maglagay ng bilang 1 hanggang 4 sa iyong sagutang papel. Sa bawat bilang, ilagay ang check kung ang ipinapakita ng larawan ay mabuting pakikitungo sa kapwa at x naman kung hindi. Kapag tama, check. Kapag mali, x. Number 1 tinulungan ni Marlon na magbitbit ng basket ang babaeng buntis. Number 2 binigyan ni Manel ng inuming tubig ang ita. Number 3 ibinahagi ni Carol ang kanyang tinapay sa batang mas nangangailangan at number 4 pinahiram ni Michelle ng aklat ang kaibigan niyang Pilay. Para sa isaisip, iguhit sa loob ng kolum ang bituin kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng tamang pakikitungo sa kapwa at buwan naman kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Kapag tama, star. Kapag mali, moon. Number one, ibinahagi ni Mona ang kanyang baon sa kamag-aral na katutubo. Number 2, hindi pinansin ni Alex ang kapatid niyang pilay. Number 3, inimbitahan ni Joy sa kanyang kaarawan ang kamag-aral na katutubo. Number 4, tinulungan ni Samuel na bitbitin ang dalahin ni Lola Elma. At number 5, ipinagtabuya ni Joanne ang pulubi. Para sa isagawa, basahin ang sumusunod na sitwasyon kung ikaw ang nasa sitwasyon na ito, ano ang iyong gagawin? Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat ito sa iyong sagutang papel. Number 1: May nakita kang matandang bulag na babae na gustong tumawid sa kalsada. Ano ang iyong gagawin? A. Hindi na lang papansinin ang matandang bulag na babae? B. Tutulungan ang matandang bulag na babae na makatawid sa kalsada? C. Tatawag ng ibang bata para siya ang tumulong sa matandang bulag na babae? D. Magmamano ako sa matandang bulag na babae? Number 2. Nababasa sa ulan ang kaklase mong katutubo. Ano ang gagawin mo? A. Pasisilungin ko siya sa aking payong? B. Hindi ko sa pasisilungin sa aking payong. C. Hindi ko sa papansinin. D. Papayuhan ko sa na tumakbo na lang. Number 3. Napansin mo na hindi nagpapalit ng damit ang kaklase mo. Ano ang iyong gagawin? A. Bibigyan ko sa na mga damit na hindi ko na ginagamit. B. Bibilhan ko sa na mga bagong damit. C. Papayuhan ko sa na palagi sang magpapalit. Papalit ng damit. D. Lalayuan ko siya. Number 4. Nakita mong walang baon ng iyong kamag-aral na katutubo. Ano ang iyong gagawin? A. Ibibigay ko sa kanya ang lahat ng baon ko. B. Hahatian ko siya sa baon ko. C. Sasabihan ko siya na humingi siya ng baon sa iba naming kaklase. D. Bibigyan ko siya ng pera para may pambilis siya ng baon niya. At number five, gustong sumali sa inyong laro ang kapitbahay mong marungis. Ano ang iyong gagawin? A. Isasali namin siya sa aming laro. B. Hindi namin siya isasali sa aming laro. C. Paaalisin namin siya. D. Isasali namin siya pero sa ang laging taya. Para sa tayahin, iguhit sa loob ng bilog ang araw. Kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng mabuting pakikitungo sa kapwa at iguhit naman ang kidlat kung hindi, isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Kapag tama, iguhit ang araw. Kapag mali naman, iguhit ang kidlat. Number one, malakas ang ulan kaya pinasukob ni Aaron sa kanyang payong ang kamag-aral niya na isang katutubo. Number 2, nagbigay si JM ng maliit na halaga mula sa kanyang baon para sa mga nasalanta ng bagyo. Number 3, ipinaubaya ni Aldrin ang kanyang upuan sa matandang lalaki. Number 4, pinaalis ni Kayla ang pulubing nakaupo sa harap ng kanilang bahay. At number five, ibinigay ni Mika sa kanilang kapitbahay na nangangailangan ang mga damit na hindi na ginagamit. At para sa panghuling gawain, ang karagdagang gawain, basahin isa-isa ang mga parirala na nasa loob ng ulap. Kulayan ng asul o blue ang iyong ulap kung ito ay nagpapakita ng kabutihan sa kapwa at pula o red ang iyong ikulay kung hindi, gawin ito sa iyong sagutang papel. Kung tama, kulayan ng blue ang ulap. Kung mali naman, kulayan ito ng red. Number one, tinulungang makatayo ang pilay na kapatid. Number two, nagpahiram ng laruan sa kanyang kalaro na hindi kayang bumili nito. Number three, hindi pinansin ang nanghihingi ng limos. Number four, inalalayan ang bulag na kapitbahay. At number five, pinatuloy sa bahay ang kaibigang katutubo. Maraming salamat mga bata. Tandaan ang mabuting pakikitungo sa kapwa ay pagtugon sa pangangailangan ng iba. Ito ay hindi naghihintay ng anumang kapalit at nakahanda kang ibahagi ang iyong sarili sapagkat ang pagtulong sa kapwa ay kaligayahan ng ating puso. Dahil sa katangiang ito, marami tayong magiging kakilala at kaibigan. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing patuloy na magbasa patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag Project Appear. Paalam!